Kinabahan ako doon na. Guys, nandito na tayo sa falls. And as you can see, so maraming water droplets dito. Pagka nantok ka, pwede na matulog dito. Oh. Ayan o. Yun. Tulog ka. Son. Ayan yung ano. Taas. Kita may mga kuryente. Kawad ng kuryente. Ayun. Matulog ka lang dito. Yun eh. Yun.